pagka ganitong tagulan at taglamig, gusto natin na mapalakas ang ating immune system para hindi tayo madaling kapitan ng anumang sakit. Basa lang tayo ng ulan o naambunan lang tayo ng kaunti, nagkakasipon o nagkakatrangkaso na tayo. Para makaiwas sa pagkakasakit sa ganitong panahon, isang paraan dito yung pag-inom ng food supplements at mga pagkain na mapalakas ang ating immune system. Ang una sa listahan ay ang vitamin D. Pagtag-ulan, alam naman natin na natatakpan ng mga ulap ang araw at mas maraming tayong oras na nasa loob lamang tayo ng ating bahay. Kaya maaari magkaroon tayo ng kakulangan ng vitamin D sa ating katawan. Tinatawag ang vitamin D na sunshine vitamin dahil nga ang araw ang siyang gumagawa ng vitamin nito kapag tayo ay naaarawan. Tumutulong din ang vitamin D para sumipsip ng calcium para mapalakas at mapatibay yung ating mga buto. Pangalawa sa listahan ay ang vitamin C. Pag taglamig at tagulan, dun tayo madalas na nagkakasipon o nagkakatrangkaso. Kaya naman, to the rescue ang vitamin C. Ang vitamin C ay gumaganap bilang isang antioxidant. Ang mga taong regular na umiinom ng vitamin C ay makakaranas ng mas banayad na sintomas kapag nagkakasipon. Ganun pa man, makukuha rin ang vitamin C sa mga citrus fruits, repolyo at broccoli. Pangatlo sa listahan ay ang zinc. Ang zinc ay isang mineral na tumutulong sa paggana ng metabolismo at immune system. Maaaring maiwasan nito ang malubhang sipon at kawalan ng panlasa. Kung hindi nyo gustong magdagdag ng zinc supplement, maaaring nyo din namang makuha ang zinc sa iba't ibang pagkain tulad ng pagkain dagat, gatas, itlog, mani, sa karne at sa beans. Pang-apat sa listahan ay ang magnesium. Sinusuportahan naman ng magnesium ang ating mga muscles, nerves at energy. Ang mga avocado, mani, monggo at tsokolate ay mahusay na pinagmumulan ng magnesium. Ganun pa man, kung hindi sapat ang supply ng magnesium sa ating mga pagkain, maaari ka pa rin uminom ng mga food supplement o mga magnesium na pinapahid sa ating mga katawan para makatulong na palakasin ang ating energy level. Pero tandaan, kung iinom ng mga food supplements, tiyakin na hindi ito sosobra sa pangangailangan ng inyong katawan. Halimbawa na dito ay ang sobrang pag-inom ng vitamin C. Ito kasi ay maaaring umantong sa pagkakaroon ng mga bato sa kidney. Kaya marapat lamang na makipag-usap muna sa inyong doktor bago uminom ng mga food supplements para matiyak na nakukuha ang tamang vitamins at nutrients na kailangan ng katawan. Kung wala namang problema sa inyong kalusugan, maaari nyo naman itong inumin hindi lamang sa panahon ng tagulan at taglamig. Pwede din sa buong taon para malabanan ang viruses at infection. Kung may natutunan po kayo ngayon, pakishare po itong health tips sa iba. Ako po muli si Dr. Roland. Maraming po salamat. Ingat po palagi.